Ano yan? Ay, bulalo. Lakaw. Anong bulalakaw? Ulam ni Madam Ursula. Ano sa atin? Wala. Anong sayo? Walang sayo. Yung sa iyo, walang sa iyo. Ito lang sa atin? Nagreklamo kayo. Yan lang daw sa kanya. Ito lang daw sa iyo. Ingat kayo, walang coke. Ah, sorry ka, wala ka yun. Mamaya, bibili ako doon po. Wow, bulalo. Ayun na may avocado na Ah, sarap. Patingin na ilang bulalo. Malaman ba? hintay mo na lang. Wow, ang ganda ng ano. Wow. May mais pa, Ang oh. sabi ng ano, ng mga Islam. Kaya hindi daw sila kumakain ng baboy. Why? Unang-una daw. Diba? Baboy. Kaya nga baboy. Bakit parang kakainin baboy? Baboy ka na nga. Ulam ka pa ng Pangalawa. baboy. Eh, okay, baboy. Baka po ito, hindi po to baboy, sir. Bawal na bawal. Kasi nga kaya tinawag bulalo kasi baka. Hindi po yan baboy. Marumi daw yung kinakain ng baboy. Pag wala daw makain na yung baboy, Taong yung anak kakainin. nila, kinakain nila. Kaya yung dumi. Kaya tinatawag sila ang Sure ba? baboy. Pangatlo, ang sabi ko wala akong sinabi. Sure ba? Ang sabi ng ano, Ng kasi alin? kaya daw hindi sila kumakain ng Pero wala baboy. nga. Pero wala talaga dito. Ano, Kasi wala ka naman daw nakita na mga tindahan na baboy ni Mang Karding. Diba? Wala daw ka nakikitang ganun. Mayroon pa daw kambingan ni Aling Nini. Oh. Bulaluhan ni Aling Puring. Mayroon ka ba daw nakita na baboyan ni Aling Puring? Diba? mayroon. Mayroon. Baboy yan ni Madam Cheryl. Mayroon tindahan ni Aling Puring. Ano ba itong bata na ito na nagpupunta? Ang bilis naman. Uy, nagdala ng baon. Uy, my favorite. Thank you. Wow, my favorite. Ay, tumubo dahon. Nanangon agad. May tumubong dahon. Pero ito ang ulam ko. Wow. Wow, yayamanin. Yaw. Yaw. Tapos dito ang rice ko. Red rice. Ganyan din naman yung rice sa bahaya. Mas mapula to. Maputla yun. Plastic. Chichirya. Kanin. Gusto mo ang kanin? May kanin nun. Picture na. Ito. Lord, thank you po. Kasi nilibre kami nga nito siyang naman. Maraming. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Saka na ako. Uy, may kanin. Masyado ka nang excited. May parating pa ang galing doon sa Meow. Kaya mo na yung bulalo mo. Lalalit na. Lumamig mo yung bulalo ko. Ano yung kanin nyo? wala pa. Nagluto pa. Hindi pa naluto? Yung Thank you, patikin. ma'am. Walang tikim-tikim. Meron naman kayong dalawa eh. Nagtikim nga sa akin kanina. Lasang mama. Avocado nga. Pure talaga kasi siya ng avocado. Ay! Bakit ito mayroong ganito? Ano ba to? I-mix mo yun tayo. Anak ng pating doon na kanya puyit. Hindi, minimix yun ganyan. Para mag-like siya. Kunin natin yung dahon. Pero yung kain yun. Pinakain na.
Ha? Kain mo. Pinsa yun. Kain mo. Wala pa naman talaga.